Guys, for today's video, magre-repair tayo ng fridge, small fridge, Dometic brand. Alright, Dometic brand. Baliktad yung gamit ko. Mainit yung ano. Ano baliktad? Baliktad yung ano. Pagka baliktad pala to, iinit yung loob. Lalamig yung sa labas. May kulay ah. Hindi, ibig sabihin ba, pag nakabaliktad to. Oo, baliktad yung... Yung wire walang problema. Oo. Tapos magkamali ka, dapat siya tatandaan mo. Ay, ko lang na-realize. Pag tinanggal mo, di ba mayroon nakalagay na ganito? Dapat sa labas yan. Yeah, hindi ko nakita kanya, natanggal na kasi siya. Oo. Iinit pala yun. Sabi ko, baliktad yung ano, puro may init dito sa loob ah. Ano pala yan no? Dalawang ano pala Oo, yun yung purpose nun, pagkabaliktad nung ano, kahit tama yung wire mo. Ang kulit na itong rip na to eh. Binaklas ko ulit eh. Nakulit ka sir? Nakulit ka na sir? Bigyan eh. Five, no? Five. Ano yung five eh?
Alright.